So what's up mga tropa, magandang araw para sa ating lahat. So for today's video is ito mga tropa, kung nakikita nyo, ayan, yung crank natin, ayan, na binili natin sa meetup lang mga tropa. Magugulat kayo kung magkano presyo nito. Yung nabili ko, ayan o. Kung gusto nyo malaman kung magkano yan mga tropa, tara, samahan nyo ako. So, what's up mga tropa, ito na. Ayun o, kung nakikita nyo. Classic na Shimano to, na Acera to mga tropa. Ayun o, nabura lang, natanggal yung sticker nya. Pero, Acera to. Ayun. Shimano Acera. So, ito. Ayun o. Shimano siya. Ayun. Wala pang ka-issue to. Ayun o. Ayan. Ito, nag-yellowish lang siya. Hindi, pero tingnan ko kung matatanggal ngayon sa liha to. Papangitabin lang natin tong, yan, gamit ang metal polish natin mga tropa. Ayan, kung sino mga nagtatanong mga tropa kung magkano ko nabili to, mamaya sabihin ko sa inyo. Linisin muna natin to. Yan, tara.
Yan, pag nakalat nyo na mga tropa, kukuha kayong puting basahan ulit, tapos ito, ganyan nyo lang. Dapat dalawa basahan nyo mga tropa, isang basahan na puti, tas malinis, yung malinis. Pakita ko sa iyo yung finished product mga tropa. Ito lang natanggal natin kasi yung liha hanggang dito lang kaya, yung sa dulo hindi na, kaya di natin matanggal. Okay na yan, okay na yan. Mamaya pakita ko sa inyo kung pag natapos na natin to. So ito na mga tropa, yung finished product natin. Ayun, kintab na oh. Yan, sobrang kintab niya na mga tropa. Ito hindi na natin natatanggal kasi may kalawang siya, liha hindi umabot, kaya ito pinakintab na natin to. Yan mga tropa. Kung ayan, yung ano pala na ito, presyo na ito, nabili lang natin to sa marketplace, meet up lang mga tropa. Ayan, shoutout sa naka-meet up ko, good deal to kasi sa halagang 150 mga tropa. Ayan, meron ka ng trunk. Ayan, na-restore natin siya. Ayan, pakintab natin siya gamit ang metal polish. Ayan, so yan mga tropa, kung natatapusin tong video na to, Play Bike Manila, God first, like and subscribe. Ingat!